Heightened alert sa mga punong barangay sa San Juan, La Union, Ipinatupad. Para sa detal, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Ipinatupad ng lokal na pamahalaan ng San Juan, La Union ang heightened alert status sa lahat ng punong barangay at miyembro ng Municipal Disaster Risk and Reduction Management Councils. Sa ilalim nito, kinakailangan magsumite ng report at dokumentasyon ang mga tanggapan kada 6 na oras sa lahat ng ikinakasang paghahanda at hakbang sa bagyong Emong at umiiral na habagat. Ang hakbang ay alinsunod sa isang memorandum mula sa Department of Interior and Local Government upang matiyak na may aktibong koordinasyon at aktibong paggalaw sa mga resources. Samantala, nananatili naman sa full alert status ang ilang bayan sa La Union sa banta ng mga binabantayang bagyo. Nauna na rin inihayag ang kahandaan ng mga rescue mobiles para sa mga operasyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.